Sa lecture 4 na statics, we have moment. Sa question na to, meron ka daw L bar, tapos ang pinapahanap daw muna ay find the moment of F about point O. So, sa first question, moment about a point lang. So, simple lang yung equation dyan. Moment about a point is equal to R cross F kapag in vector form yung mga given. Pag hindi naman in vector form, pwede siyang gawin na R F sine theta. So, ito lang. Ito yung equation na gagamitin natin. Ang kailangan muna nating malaman. Ano ba yung r, yung f, tsaka yung theta? Yung r ay equal sa distance ng point na kinakonsider mo sa force na applied. So, ang point na kinakonsider mo based sa problem ay yung point O. Ito yon Tapos, yung force naman na applied ay nandito. So, check natin. Ano ba ang r cross f niya? Yung para makuha yung R, ano ba ang hypotenuse? Ang makakompute mo yung hypotenuse by Pythagorean theorem. So, 0.81 squared plus 0.47 squared. Kuha mo 0.9365. 0.9365. Yung F naman, given tayo, 110. Theta. Yung theta ay equal sa yung angle between yung R mo at yung force. So, kunyari, kung i-drawing natin ulit yung L bar dito, ito yung force, ito yung arm mo, ang theta niyan ay equal sa yung angle nyan ng dalawa, yung R tsaka yung force. Ngayon, makakompute natin yan, geometry lang yan. So, given ka naman dito na ang angle na to ay 13.5 degrees. Masasolve so, natin yung angle na to by tan inverse. So, ang angle na to ay tan inverse of y over x lang. tan inverse of yung 0.81 over yung 0.47. So, makuha nating angle ay 59.876 degrees. 59.876 degrees. Ngayon, kung mapapansin nyo, yung angle na to, yung hinahanap natin na angle ay equal sa 90. Kasi 90 itong lahat na to, perpendicular naman, minus 13.5 minus yung nakuha natin yung angle. So, 90 minus 13.5 minus answer, kuha natin ay 16.624. So, yun. Meron na tayong lahat na required para i-compute yung moment i-compute na natin yung moment about point O. So, ang R mo ay 0.9365 times 110 times sine answer equals sa 29.47 Newton meters. Next daw, find the value of theta for which the moment about O is 0. So, kailan daw mag zero yung moment about. Oh, ano daw ang value ng theta para mangyari yon? So, para malaman natin, paano nga ba nag zero ang moment about a point, consider ulit natin yung equation. Moment equals r f sin theta. mag zero yung moment kung yung r mo ay zero, yung f mo ay zero, o kaya yung theta mo ay zero. Kailan mangyayari na r ay zero? Mangyayari na r ay equal sa zero kapag yung point na mismo consider mo, ay nandoon na din yung force na applied. So, ito yung point, ito yung force, yung R niya, wala ka namang, wala ka namang radius or wala ka namang distance na involved. So, ang moment mo dyan ay equal sa zero. Yung F, second case, kung F naman ay equal sa 0, siyempre kung wala ka namang force, wala ka na ding moment. Next, ito ang pinaka-common na case kung yung theta ay equal sa 0. Kailan ba nangyayari na 0 ang sin theta? So, mangyayari na 0 ang sin theta kapag, kung maaalala nyo, parallel ang dalawang vectors. Kasi kung dalawang vectors, parallel ang sin theta nila ay equal sa 0. Kailan nangyayari yon kung ang theta ay equal sa 0? So, syempre, kung theta ay equal sa 0, sin theta equal sa 0. At nangyayari yun kung parallel yung dalawa. Dito sa problem na to ano ba ang pinaka-plausible para maging zero ang moment? Yun ay kung ang sin theta mo ay equal sa 0. O kaya, parallel yung distance mo sa applied force. So, kailan mangyayari yun? Kapag, kunyari, ito ulit yung L bar, Kapag yung force mo ay at an angle na parallel sa distance O kaya nagpa-pass through siya sa point pag in-extend yung force Kasi syempre, kung ito yung case mo, ito yung R mo At ito naman yung force mo So syempre, kung mapapansin nyo, wala silang angle uh, Zero yung angle nila with each other Sin theta ay equal sa zero So, kung mapapansin nyo rin, nasoldo natin naman yung angle na yan, which is 59.876. Pero, ang tinatanong sa atin ay yung value of theta. Yung theta naman kasi ay naka-angled with respect to the positive y-axis. Ang gagawin lang natin ay yung complement niya, 90 minus 59.876. Makuha natin ay 30.124 degrees. Next, pinapahanap find theta for which moment about O is maximum. So, nalaman natin na ang theta ay equal sa 0 kung ang angle mo ay parallel with each other. Ngayon naman, ang theta mo ay magiging maximum syempre kung yung sine theta mo ay maximum din. Kailan ba nagma-maximum ang sine theta? Kapag yung theta ay equal sa 90 degrees. O kaya, yung sine theta ay equal sa 1. Ngayon, nangyayari yan kung ang R mo at yung F mo ay perpendicular sa isa't isa. Ngayon, yun lang yun. Uh, geometry lang din. Isosolve natin. So, meron tayong drawing ulit ng L bar dito. Meron tayong yung R mo na ito. Tapos, yung F daw, para mag-maximize yung moment, kailangan perpendicular siya sa R. So, ganyan yung arrangement natin. So, solve na muna natin ano ba yung mga alam natin na angles. Alam natin yung angle na to na solve natin na 30.124. Next, by geometry, ito rin ay 30.124. Ngayon, ang pinapahanap naman talaga sa atin ay yung angle na to From the positive y-axis, ano tong angle na ito? So, ito lang kasi ay 90 degrees. So, ang angle talaga natin ay 90 plus 30.124. So, ipa-plus natin ang 90 ito. Equal siya sa 120.124. So, para ma-maximize yung moment, kailangan mag-perpendicular yung R niya sa F. So, sa problem na to ang angle na yun ay 120.124. So ngayon, try tayo ng 3D naman na problem sa moment. So complicated na siya kasi nga 3D na yung ano, may x, y at z coordinates ka na. Tapos, ang concept involved pa ay moment about a line. So, basahin natin yung problem. If F ay, ito yung direction ng components niya, is applied to The frame at point S na may isang unknown na coordinate. If the moment of F about axis PQ is 0, determine daw yung YS. So, ibig sabihin kung yung moment daw ng force na to about this axis PQ ay 0, determine daw natin yung coordinate YS na hindi given. Ngayon dyan, concept, moment about a line. Ang equation lang naman dyan na gagamitin ay moment about a line is equal to lambda dot r cross f. Ayan lang. Alalahanin nyo lang. Kailangan nyo lang alamin ano ba ang lambda, ano yung r, ano yung f. Dito, yung lambda ay yung line na kinukunan mo ng moment. So, sa case na to, ang line na yon ay PQ. 'yung r 'yung distance ng end ng line na 'yon sa force. So 'yung r natin ay pwedeng ito hanggang dito o kaya ito hanggang dito. So 'yung direction niya makikita natin, malalaman natin kung ano ba ang gagamitin natin, ito ba o ito sa pag-solve ng problem. Tapos 'yung F naman syempre 'yung force na ito na hindi rin given 'yung magnitude. Ngayon, ang direction, ang convention natin sa direction ay, kunyari, ito ang final mo, ito yung initial mo. So, QP. QP. Kung QP tayo, ang R natin ay from P to S. Ngayon naman, kung ayaw nyo yun, kung gusto nyo, PQ, yung gagawin nating line. Yung R mo naman ay from Q to S. So, try natin na QP ang gagamitin natin yung convention. So, ito yung R or ito yung lambda ito yung r ito yung f so lambda dot r cross f kunin muna natin yung lambda so di ba sabi natin ang gagamitin natin convention ay q p so ano ulit ang q kailangan pala muna natin malaman ano ba ang coordinates ng q q ito yon meron siyang coordinate na 0.4 0.3 0 0.4 0.3 at 0 sa z-axis. So, ito pala ang kanyang x, y, at z-axis. Itong x, ito ang y, ito ang z. Next, ang coordinate P naman, meron kang 0.25 0 at 0.3 Next, meron kang s, point s. Nasaan yung point s? Ito yun. So, sa point S, 0. Dahil unknown yung y coordinate mo, gawin natin ys at 0 dito. So, dyan, makikita natin ano ba ang vector QP. Anong direction niya? QP, final minus initial, 0.25 minus 0.4, negative 0.15. Next, 0 minus 0, 0.3. Meron kang negative 0.3 at yung z-coordinate niya ay positive 0.3. So, ayun, yun na yung QP. Ang gagawin natin, sabi daw nga ng equation, lambda dot r cross f, kukunin natin ang unit vector ng QP. So, unit vector niya, kunin muna natin yung magnitude. Na ba ang magnitude ng QP? 0.15 squared plus 0.3 squared plus 0.3 squared 9 over 20. So, ganun. Ang gagawin nyo lang ay lahat ng coordinates na yan, i-divide nyo by 9 over 20. So, try natin. Store muna natin to sa A. Answer. Store sa A. So, ang gagawin dyan ay negative 0.15 over A. Yun yung x-coordinate niya. O kaya, negative 1 third. next, ang next na coordinate ay negative 0.3 over yung magnitude niya, negative 2 thirds naman to. Next, yun ulit, pero positive 0.3 na, ang coordinate niya ay 2 thirds. So, ayun, sa tatlong yan, lambda dot r cross f, ito na ang lambda natin. Ngayon, kunin naman natin yung next na hinahanap, which is yung r. Yung R, madali lang kasi final minus initial ulit. Final point mo ay S, initial point mo ay P. E. So, final minus initial, yung R mo ay 0 minus 0.25, negative 0.25, YS, at negative 0.3. Ayun, madali lang kunin yung R. Ito lang siya. Next, yung F naman. Given na rin kasi yung F. Uh, pero hindi given yung magnitude niya. Given lang naman yung direction. Pero kaya naman natin i-solve yun. F, yung F ay equal sa F na 20 over 29 na i hat. So, sa x component siya. 0 at F times 21 over 29. Ngayon, ang sabi ng equation are cross F. So, kailangan natin i-cross multiply ito. So, para mag-cross multiply ng dalawang vectors, hindi natin pwedeng i-cycle yan kasi may isang unknown. Isang unknown natin yung YS. Unknown din pala natin yung F. So, mahirap mag-cycle dyan. Ang gagawin natin, manual na cross multiply, ito minus ito. So, YS times F times 21 over 29 ay... 21 over 29, F, Y, S. Ito naman, meron tayong cross multiply, pero iba na yung direction. F times 20 over 29 times negative 0.3 minus negative 0.25 times F times 21 over 29. So, mahaba siya, pero pwede natin siyang, ito yung sagot doon. Negative 6 over 29, F plus 21 over 116 F. So, next, sa pangatlong component niya, cross multiply ulit, ito, minus ito, ay 20 over 29 F Y S. So, confirm niyo na lang na ayan talaga ang sagot pag kinross multiply vectors na yan. Next naman, sabi lambda dot R cross F. Ito na ang R cross F natin. Pag daw dot product natin sa lambda, dapat 0 ang magiging sagot. So, i-dot product na natin. Pag dot product, multiply nyo lang ito, ito dito, ito dito, ito dito, tapos ipag-add. So, ito, multiply dito, magkakaroon ka ng negative 7 over 29 f y s plus ito times ito. So, pagka i-ano nyo yan, simplify nyo yan, confirm nyo, 1 over 58F. Yan. Next, kapag ito naman, minulitipay nyo dito, confirm nyo na rin na negative 40 over 87 FYS. Yan. Sabi, equal sa 0. Ngayon, dalawa yung unknown, pero papansin nyo, pwede nating makancel. Yung F at ang matitira lang na, na lang natin ay ang YS. Shift solve natin. Meron kang negative 7 over 29. X plus 1 over 58. Minus 40 over 87. X equals 0. Kung ano yung sagot ay 0.02459. Meters, o kaya kung gusto nyo yung in millimeters yan, times 1,000 nyo, kung yung sagot ay 24.59 millimeters.